sa farmhouse. Farmhouse ang ante, men. Na sila yan first ito. Ate Tonet, Judith, yung mga anak. Ano yung iswilahan? Dili sa tugas. Diyan namin sabay sang ante. Wapa ni sila na humana ah. Kamulo pa ng trabaho. Pen! Huwag, malita. Wow, galang-galang. Nangaan o galang-galang. Wow. Guys. Guys. Galang-galang.